Pamilaw. Ang atong suggestion para dili pa. Abang na lang. Kayo na sa dili. Sige. Yeah. Manalitan kay rin ana kana siya giugma diha nga luna. Na siya income ato kay yang kung rauna ko sa siya income ato niya. Iya pa yung gitukuran sa iyang balay. Tuo pa rin ang mga Kato na lang sa kalibo. Isukat karon na. Una, simple pangan dito sila besa dito tag 50 ang buwan. Oo na. Kana di ko ka desisyon na iya din anak mo ay desisyon. Kay dili ko sa gusto di ang ako sa dili na payan sa uban ng bayan. Kay ngayon na itong may pagwa na lang sa pinamayan. Kay naman pa nila. Pero kana iya mo yung desisyon na kayo Rebecca. Okay rata, mabang ta. Sir, 1,000 na to. Okay rami guys. Okay ra. Okay ra kayo. Okay ra. Ikaw go, okay ra. Okay ra, okay ra. Dili na ko muta na ikaw kay okay ra puti.
Cha-cha. Bayi lang bay. Bayi lang, bayi. Pwede rin mo lang, ibayi mo. Ibayi lang. Ali.
Manalo. Kimili. Sunod si Wesley. Lobo. Francine. Francine Bagoy. Pauline Francine. Sunod si Roberto Sagulino. Anis Marcelino Bagoy. Mawala to. Ano si Pauline Marcelino?
Dilin. Good. Wala si Dilin. Sunod si Guadalupe. Encuentro. Guadalupe. Itlog. Sunod si Michelle Siliote. Rowena Ibanez. Si Rowena Ibanez. Mauna si Pirmani. Ay, sa mga si Kirby. Purificación ng baka. Sunod si Kirby. Lita. Ito si Kirby. Sino? Sunod si Junwei. Lita.
Aileen Alicaldo. Juanita Tango. Si Marily Andres. Isa pa rin open Wednesday. Apple, Renupal. Apple. Sige, sunod si Gino. Camilo. Gino, sunod. Si Riaka Ugoy. Usang sunod si Victoria Inay. Victoria Inay. Suwag ang Sabi ka na, mama. Bulin na.
Isa ka mo. Pero si Ilvin kami wow. Kami wow. Yan, sabi sa clear. Annalyn Berlin. Hindi mana. Sige lang. Kaya naman ang iyong pangalan. Kasi ang mga anak ni sa Dodong mga ilan ang mga Jessica Aligrado. Ang natuloy, ang design niya, anak ko na dito sa Dudong. Hindi, Igsoon, Dudong, ha? Dudong si Igsoon na. Tayo na sila lima. Anak ni Dudong na tulong na yung anak, Julie, si June. Ari din si Juby. Si Juby, huwag na, ito naman si Juby. Emilia Grande. Nama kayo kontak ni Juby, di ba? Sana no? Kasi yung mga marinti, hindi na mga mabago. Yeah. Chatin nila. Sige, chatin lang yan. Sa Juby sa sunod yung dami, Aligrado. Sunod si Junito Buhaya. Julius Aligrado. Sunod si Lucas Daniel.
si Harold Alejandro. Yan si Jesus Mar. Ano yung mga ko? Yung dan manda. Matanda ko. Jesus Mar. Milton Cortez. Sunod si Odin Tambakan. Sunod si Celine Mabili. Sunod si Archie Ina.
Francisco Bagol, Manuel Priscila Inat, Juaní Inat, Claudia Inat, Guadalupe del Puerto, Ilin Diodor, Requermi, Rowena Ibanez, Edificación Tambacan, Maria Maupura, Luis Rita, Emilio Rita, Andrea Rita, Luminis, Mandas, Lumaya, Sumati, Aileen, Alipuyo, Devita, Kaorina, Juanita, Samu, Marilia, Desiree, Christopher Fuentes, Marilia, Samu, Tina Camino, Tina Camino, Ilan Junior, Enrique Ilan, Ramiristo Isabelo, Christine Saulio, Tina Franco, Relden A. Camina, Petronila A. Camina, Analet A. R. Amiliano, Claire A. Camina, Emilia A. Guaya, Giovanni A. Guaya, Dometo A. Guaya, Julian Alugado, Lourdes Danio, Kele, Aaron Aligrado, Mar Aligrado, Melvin Torres, Maris Inan, Rosino Tambacan, R.T. Inan, Juanreno Vitor Jr., Melvin Jose Agustin Aligrado Caminao, Frank Inan, Cesaria Sinota, Juan Tagal, Benedito, Taylor. Wala na mo imantan na. Kaya supposedly, nagpapon naman ta, iya na din yung sila. Hindi na tabayan daw sa tubig, ba't hindi sa dito? Iya. Oo. Ang ako lang ang iba, hindi, ang ako una, ako nang i-report sa kanila, kay nasa na i-report
Ha? Ay, nagbawa na ano eh. Ano, kita na to ba? Anda magkwartalo. Ha? Hi guys, nauman na gyud ang meeting guys. Kunya gikomentan ra ba ang mga ligrado guys, sa muta ra kuno sa mga ligrado ano kuno ni sukit-sukit ta sa bahin sa yuta. Nawala ba gyud tay labot sa gamay patas ra ba gyud ta mo abang 1,000, 1 million. Sa ato pa, ato na, ipopos ko man